Okay, magandang araw po sila at mga boss. Andito po tayo sa Barangay Agdao, San Carlos, Pangasinan Project Part 5. So project natin dito ay ceiling. Siyempre gumawa na rin tayo ng interior na ito. Interior 3D animation bago tayo nagsimula. So project natin dito, kisame, tapos yung interior paint. Tapos susunod na magiging project natin dito yung TV console, modular cabinet, partition, mga wall accent. Yan po yung susunod na gagawin natin dito. So magtatiles lang muna yung mga kamag-anak ni Sir. So sila na rin kasi magtatiles na ito. So pagkatapos nilang mag-tiles, babalik po tayo dito para doon sa mga modular cabinet na install natin dito. Okay, so update lang muna tayo rito mga boss. Siyempre natapos na po rito sa may terrace tsaka sa may garahe. So daan muna tayo rito sa may lanay. Sa lanay na tayo dadaan mga boss. So pinapagawa na rin nila yung lanay nila. So polycarbonate. Yan. Polycarbonate yung roof niya. So dito naman, so punta tayo rito sa may living room. Doon sa interior na ito, sa interior 3D animation, kung yung napanood nyo po yung part 1 nito, pinakita ko po doon. So may TV console pa po dyan, tapos partition dito, tapos altar. So meron ding altar doon mga boss, doon sa may hallway. Tapos meron ding wall accent dito, pati dito, tapos modular kitchen cabinet tsaka bar counter. So yan po yung makikita nyo doon sa part 1 ng video natin. Siyempre wala pang pintura ito. Wala pang pintura ito nung punta tayo. So wala pang ceiling. So ayun. So dito nga pala sa sa interior nito, yung pinintura natin dito ay yung satin white ng Davis. Tapos dito naman semi-gloss ng Davis, tapos dun sa mga cornisa natin. Yan. Ay, yan, tsaka dito. So M16 po to, nilagay natin cornisa. So semi-gloss ng Davis yung nilagay natin dyan, pati dito sa 45. So yan po yung mga nilagay natin cornisa rito. Tapos naka-LED LED strip po yan. So siyempre may remote pa rin po yan. Kung pwede mong i-dim, pwede mong lakasan. So pwedeng white, warm white. So yun po yung mga pwedeng maging kulay ng mga LED strip natin dyan. Tapos dito sa mga pin light, warm white, daylight, tsaka white. So yun po yung mga kulay niyan. So dito po yung living room. So kisame natin dito, gypsum board. Tapos naglagay lang tayo ng accent sa taas, sa may center. So PVC ceiling panel na po yan. So living room, may partition pa po dyan. Tapos dito